guys, pauwi na kami. Okay guys, pauwi na kami. Galing namin sa pagsimba. This is the traffic area of three, two, one, go. Go na, go. Ang traffic light. Go na ang traffic light. 14 seconds. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nasa gitna tayo. Nakahabol. Nakahabol tayo. Tapos lang namin magsimba guys. At punta kami sa Centro para bumili ng supply para sa shop. Ang pagkakapatiga. Konti lang naman ang ibigin ko kasi may naghahanap. Sana lang. Ha? Walang pasok sa school pero parang traffic pa rin. May checkpoint mark. Ano kaya yan? Stop. Parang may checkpoint. Hindi naman ang papara. Taking sila. Picture taking. Magandang gamitin itong Insta360. Napaka-wide. Kitang-kita lahat ng manobela. Ito dating kapitan? Mercado. Sa Diritaw, Market, sa Diritaw, Market. Ayo.
agad tumubutwa. Ha? Sabi ko na agad tumubutwa.